Makasao ka mat, sikanto pa'y. Duwati anak tataka na nakasarak ti trabaho. At least, naisurvive kayong mga pamilya. Uri, talo-talo na lang. Kung saan nga ay, may survive ng garag, no muti trabaho na. So nga rin tulungan, nagkulik ka matanan, madi kang makaawat. Supay, tatatay mati makawat. Apunay kayo matayin. Nay, makukan sa. Makawungot ya. Pagbagat at nagpaypaysaw. Padasing nga gungot-ungat. Tatalawang ka man dito yan. Ate, nandito kami. Alam ko, nandyan kayo. Oh, mapasyal kayo. Kamusta na? Tara, doon tayo. Sige, ate. Maupo muna ka dito, ah. Saglit lang ako, alam ko tubig. Sige, ate. Maraming salamat. Mami, mga ilang araw tayong babakasyon dito? Mga 1 buwan lang, Daddy. Namiss ko kasi dito. Sa bagay, maganda dito, tahimik. Dun sa atin, puro marites. Ah, inom muna kayo tubig, ah. Kamusta naman pagbubuntis mo? Okay lang naman, ate. Maalaga kasi tong si Daddy. Daddy. Huwag nga kayo magtawagan ng ganyan dito. Hindi ako sanay. Grabe ka naman, ate. Palibasa kasi wala kayong tawagan ni Kuya. Eh di wow, eh di kayo na. Oh, ba't pala kayo napasyal? Namiss ko kasi dito, ate. Ate, pwede bang magbakasyon muna kami dito? Kahit mga 1 buwan lang. Pwede. Kahit dito ka pa nga mga anak eh, okay lang. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede bang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan ubabad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. To, kahit mga 1 buwan lang. Pwede. Kahit dito ka pa nga mga anak eh, okay lang. Mami, pwede pala dito eh. Dito ka ng mga anak para makahanap muna ako ng trabaho. Ano? Bakit wala ka pang trabaho? Malapit ng mga anak si Emma, oh. Nag-a-apply pa lang ako ate. Hihintay ko pa kung papasa ako sa trabaho. Bakit, ate? Si Kuya ba may trabaho? Hoy, Emma, may trabaho na si kuya mo, no? Ang ganda nga ng trabaho niya ngayon. Talaga, ate? May trabaho na si Kuya? Ate, baka naman pwede niyang ipasok si Daddy ko. Oo nga ate, para makasama ko naman si Bilas. O sige, mamaya sabihin ko kay kuya mo pag dumating. Kasama niya yung pamangkin mo eh. Uwi na tayo ha. Pagod na si Papa eh. No? I-sleep ka na ha. Ni, ape. Nakaluka mo ate. Hindi na may nilak. Nalilibusin. Ano magdedede na ikaw? Huwag nang iyak. O tamang-tama, dyan na pala si daddy ko. Si daddy ko. Yukis ti sabanan, pati siya mauhawa. Lakay, ano tigam de Emma? Oy, magkit kita. Kapaya. Hi, Kuya. Kamusta? Bilas, kamusta? Mukha akong tinatawag na Bilas. Kala mo siguro, nakalimutan ko na yung ginawa mo sa akin. Ano ba yun? Wala akong maalala, Bilas. Bata-bata mo pa, ulyanin ka na. Apay, ano ba naramid na kinyamata? Di miyam mo. Sulat ng dalit yung mata mo ni Baak. Ata nga lalaki. Nakabawi naman kayo sa amin ah. Oh, nakabalas kayo magayaman. Ano pala guruguram? Tsaka tida pala ka nagyan. Ana? Dito itagyan? Unay mo tunay. Nagpagsang pinangako tag ito kuya. Namudo lang ang tatrabaho. Dito itagyanan. Saban. Ano? Dito itagyan? Unay mo tunay. Nagpagsang pinangako tag ito kuya. Namudo lang ang tatrabaho. Dito itagyanan. Saban. Ano? Dito itagyan? Unay mo tunay. Nagpagsang pinangako tag ito kuya. Namudo lang ang tatrabaho. Dito itagyanan. Saban.
Balita ko, Bilas. Maganda yung trabaho mo ah. Baka naman. Oo nga naman, kuya. Baka naman pwede mong ipasok si daddy ko. Kasi malapit na rin ako manganak. Pero kung ayaw mo, pautangin mo na lang kami. Nakakita, tsak pa pagutangan niya. Nagdokol pa natutang ka. Kapangiwa mo ba't lakay? Isarap mo kidi ate ni lakay nan. Tagang gani peganak na ading ko niya. Isarap na ni Baak. Tapos, isarap ko na. Di ba ate katungtungan da? Ano kayo nasumrag? Ay ate, huwag na lang pala. Thank you na lang. Ay hindi, ako kakausap kay Baak. Pasok muna tayo sa loob. Sige ate. Itsi sa bahay. Awang man eh. Pagbi lang may gusto bagas ng kastaw. Oh, anak, titin mo tayo ng dede. Gutom ka na. Wait lang, wait lang. Titim na tayo dede. Lakay, probisin sa ataw bingan niya. Amin na. Pwede di ako. Ay, tama na, tama na. Dede na tayo ka. Awang man eh. Problema man natin yun. Nagsaya na karti pinagkatkadwa mi ti balay. Madagdagan manan. Agpanuno manan nya sidaan manan. Ay busman taga bagasay. Asa nang way tatta. Oh no. Agasa-asawa dan tumot ke. Dan tumo kaya pagbiagan ka sarili lang. Bakit? Tumong-tumong pa ikati man. Bye. Ayun lagi jay. Radyo unag. Abi nga bakasyon naman to yan. Kahit nang nagbakasyon ni ating ko dito eh. Ikasang order ta. Dito'y dalatan. Kasi nang inuman di makasabong trabaho na niya ilakay na. Sino tigpakan? Siya manan. Among lagarudan nga manmanu kami na makasideline ni Baak. Saka kami nagkaroon ti trabaho no tagpasurvey. Mariusik. Kat anangay nga rod. Katulungan lang tangan nga makasurag nila kay nan. Tatana na mapanunot nga agsapol ti trabaho. Takla di tiyan na di asawanan. Mariusik. Makasao ka mat. Sigang tupay. Duwa ti anak tan tataka na nakasarak ti trabaho. At least, naisurvive kayong mga pamilya. Uri, talo na lang. Kusadi nga ay. May survive na garag. No, ti trabaho na. So nga rod tulungan. Nagkulik ka matanan. Madi kang makaawat. Pay tatatay mati makawat. Apunay kayo matayin. Nay, makuha kansa. Makawungot ya. Pagbagat natin paypaysaw. Padasin nga gutungat. Patalawang ka man dito yan. Uta ya bakay. Sige raw, di takan. Tadabay papanak. Ay, papanamanan. Di ka pinakaluto si Dan. Umpay si Dan nagigituan eh. Sungarti ko na bakay. Apalang arog kumatang ti si Daundan. Tamo mabisin na kajay duwan. Sige, di takan. Naging uungat. Kaso nang magang gumatang ti si Dan.